Sawa na ba kayo sa ulam na delata? Tara, gumawa tayo ng omelette gamit ang corned tuna. Itong mga gagamitin natin. 2 itlog, 2 kutsara na button mushroom, 1 sibuyas, 1 maliit na lata ng corned tuna at asin. Yan, batihin lang natin yung 2 itlog. Ito yung small size lang na egg. Tapos, lagyan natin ng kaunting asin. Take note nyo lang na yung corned tuna, maalat na siya. So, konti lang yung ilagay yung asin. Para lang talaga dun sa timpla ng itlog. Ayan, tapos painitin natin yung pan natin. Mas maganda kung non-stick pan yung gagamitin nyo para hindi mahirap yung pagbaliktad mamaya ng omelette. Lagyan lang natin ng siguro mga 2 kutsara ng mantika. Tapos dito na natin igigisa yung ating isang maliit na sibuyas. Ayan, huwag nyo lang siyang i-overcook para may lutong pa rin. Tapos, ilagay na natin yung button mushroom. Then, isunod naman natin yung corned tuna. Ayan, since luto na naman yung corned tuna, haluin lang natin sila na tama lang na maghalo yung or well combined yung lahat ng sangkap natin. Tapos, pwede na nating ilagay yung itlog. Tapos, ayusin lang natin ng konti yung unang mixture na ginisa natin para even yung pagka-distribute ng sangkap. Then, takpan natin. Tapos, pagtingin yung medyo nakaset na yung ilalim niya, na pwede na siyang baliktarin. Ayan, ganito yung way ng pagbabaliktad ko ng omelette para hindi mahirap. Kaya, importante na non-stick pan yung gamitin natin. Ayan, di ba ang dali? Ayan, tapos babaliktarin lang natin. Tapos takpan ulit para mag-set yung itlog. Ayan, meron na tayong masarap na corned tuna omelette. Tapos i-prepare lang natin. Masarap na sausawan nito yung sukang maanghang. Kaya ayan. Partner natin siya sa sinangag. Tara, kain na tayo.